Ang araw sa lahat. Ako si Ma'am Linya Bonita Yu Figueroa, ang inyong guro sa Araling Panlipunan 9 o Economics. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang panibagong aralin. Dahil sa pandemyang dulot ng COVID-19, ang buong mundo ay nakararanas ng kahirapan at ang ekonomiya ng bawat bansa ay nalalagay sa alanganin o laylayan. At upang makabangong muli ang bawat bansa, partikular na ang kanilang ekonomiya, kailangang magkaroon ng tinatawag nating sistemang pang-ekonomiya. Ano nga ba itong sistemang pang-ekonomiyang ito? Ang sistemang pang-ekonomiya ay tumutukoy sa institusyonal na kaayusan at paraan upang may saayos ang mga paraan ng produksyon, pagmamayari at paglinang ng mga pinagkukunang yaman at pamamahala ng mga gawain pang-ekonomiko sa lipunan. Mula sa salitang sistema na nangangahulugang organisado, may plano, makakamit ng bawat pansa ang isang maayos na ekonomiya. Liban sa sistemang pang-ekonomiya, isa pang mahalagang konsepto ay ang alokasyon. Ang alokasyon ay isang paraan o mekanismo upang maayos na maipamahagi at magamit ng tama ang lahat ng pinagkukunang yaman ng bansa. Sa pamamagitan ng alokasyon, bababajet, may papamahagi ng maayos at magiging sapat ang mga pinagkukunang yaman dahil ito'y nagagamit ng produktibo at walang nasasayang. Liban sa sistemang pang -ekonomiya at alokasyon Narito pa ang mga mahalagang konsepto na dapat ikonsidera. Ito yung mga tinatawag nating apat na pangunahing katanungan pang-ekonomiko. Una, ano-anong mga produkto at serbisyo ang gagawin? Sa panahong ngayon o sa pandemyang meron tayo ngayon, ano-anong nga bang mga produkto at serbisyo ang kailangan ng mga mamamayan? Bukod dun sa mga tinatawag nating basic needs, may mataas na pangangailangan tayo sa alcohol, face masks, at disinfectants. Ikalawa, paano gagawin ang mga nasabing produkto at serbisyo? Dahil bultuhan o maramihan ang kailangan nating mga produktong ito, hindi na uubra yung mga tinatawag nating makaluma o tradisyonal na pamamaraan. Bagkus gagamitan natin ng mga makabagong teknolohiya o modernong pamamaraan ng paglikha ng mga produktong nabanggit. Ikatlo, para kanino ang mga gagawing produkto at serbisyo? Para sa mga mamamayan na nangangailangan at the same time may kakayahan na bumili ng mga produktong nabanggit. At ang ikaapat, gaano karami ang mga produkto at serbisyong gagawin. Upang walang masayang sa mga gagamiting resources, kailangang masagot natin kung gaano karami yung sakto, yung sasapat sa mga nangangailangan. Maliban sa mga konseptong nabanggit, meron pang iba't ibang sistemang pang-ekonomiya at sistema ng alokasyon na dapat nating isaisip o mapag-aralang mabuti. Ano-ano ang mga ito? Una ay ang tinatawag na traditional na ekonomiya. Sa sistemang ito, ang pagsagot sa mga katanungan pang-ekonomiko ay nakabatay lamang sa paniniwala, kultura at tradisyon. Mula sa salitang tradisyonal, ito'y nangangahulugang makaluma na kagisnan. So ang pagsagot sa mga pangunahing katanungan pang-ekonomiko ay hindi mahirap. Sapagkat sa isang tradisyonal na ekonomiya, mga pangunahing pangangailangan ang kinokonsidera. Mga pagkain, damit, tirahan, yan ang karaniwang kailangan sa isang tradisyonal na ekonomiya. Paano gagawin ang mga produktong ito Napakadali lamang sapagkat kung ano ang nakagis ng pamamaraan ng mga taong naririto, ang siyang kanilang gagawin. Halimbawa ay ang pagtatanim, pangisda, pangangaso na napag-aralan nila o kanilang nakuha sa mga ninuno. Para kanino ang mga gagawin produkto at serbisyo? Para sa lahat na nasa lipunan na iyon at gaano karami kung ilan ang mga nasa particular na lipunan na yon maaaring maliit lamang ito no karaniwan ito'y kinabibilangan ng mga taong nasa tribo o kaya yung mga tinatawag nating far flung areas ikalawa pampamilihang ekonomiya sa sistemang ito may kalayaan ang bawat tao na pumasok sa mekanismo ng pamilihan at hindi nang hihimasok ang pamahalaan sa aktibidad ng ekonomiya. Tanging consumer at producer ang kumikilos alinsunod sa kanilang pansariling interes na makuha ang malaking pakinabang. Ang presyo ang nagsisilbing pambalanse sa interaksyon sa pagitan ng consumer at producer. Sa sistemang ito, may kalayaan ang bawat individual na pumasok sa isang pamilihan upang mag-produce o kayay kumonsumo so mayroong dalawang mahalagang aktor sa ilalim ng sistemang ito ito ay ang producer na siyang gumagawa or nagsusuplay ng mga produkto at serbisyo at ang consumer na siyang bumibili or kumukonsumo sa mga nasabing produkto at serbisyo malaya silang magkaroon ng interaksyon At ang kanilang mga desisyon ay ibinabatay sa kanilang pansariling interes sa kung saan sila may makukuhang malaking pakinabang. Ang nagiging balanse or sentro uh, ng interaksyon ng isang producer at consumer ay yung tinatawag nating presyo. Nakabase sa presyo kung gaano karami ang pwedeng bilhin o i ikonsumo ng isang consumer at nakabase naman sa bilang ng kayang bidhin ng isang consumer ang pwedeng likhain o i-supply ng isang producer. So sa isang pamilihan, may kalayaang magtayo ng sariling negosyo ang alinmang individual basta't merong kakayahan ito. Malaya din pumili ang lakas paggawa ng kanilang trabaho. Ang tanging ginagawa ng pamahalaan ay magkaroon o magbigay ng proteksyon para sa mga individual na may pagmamayari sa isang pampamilihang ekonomiya. Ang ikatlo ay ang ipinag-utos na ekonomiya. Sa sistemang ito, tanging estado o pamahalaan ang nagdidikta ng patakaran sa kalakalan alinsunod sa planong nauukol sa pagsulong ng ekonomiya. Kung ikukumpara sa pampamilihang ekonomiya, sadyang iba ang ipinag-utos na ekonomiya sapagkat sa pinag-utos na ekonomiya mayroong sentralisadong plano na sinusundan ang mga mamamayan. Ito ay ang pamahalaan. Siya ang nagdidikta lahat ng gawain pang ekonomiya sa isang lipunan. So, walang kalayaan na gumawa ng kanya-kanyang desisyon ang bawat individual dahil kaya kailangan nilang isang guni muna ito sa isang sentralisadong pamahalaan o yung tinatawag nating estado. So, maging yung mga gagamitin ng mga resources, mga lililikhaing produkto at serbisyo pati yung mga i-offer na mga trabaho o hanap buhay, nasa dikta o nasa kautusan ng isang pamahalaan o estado. At ang ikap-apat, ang pinaghalong ekonomiya. Ang sistemang ito ay kinapapalooban ng elemento ng pamilihan at pinag-utos na ekonomiya. Hinahayaan dito ang malayang pagkilos ng pamilihan subalit maaring manghimasok ang pamahalaan sa mga usaping nauukol sa pangangalaga sa kalikasan, katurungang panlipunan, at mga pagmamayari ng Estado. Sinasabing pinaghalo ito sapagkat kakikitaan ito ng konsepto ng dalawang sistema, ng sistemang pampamilihan at ng sistemang ipinagutos. So may kalayaan ang mga pribadong individual nalumahok sa ekonomiya. Ngunit, ito'y idadaan muna sa pag-aproba o pahintulot ng isang pamahalaan. Lalo na kung ang kapakanan ng isang individual ang pinag-uusapan, maaring manghimasok ang pamahalaan upang magkaroon ng maayos na ugnayan sa pagitan ng mga uh, mga ngalakal at mga kumokonsumo. So narito ang summary ng katangian at paraan ng pagpapasya sa sistemang pang-ekonomiya. Sa traditional na ekonomiya, kakikitaan natin ito ng payak na pamumuhay at mabagal na pag-unlad sapagkat hindi sila nagbabago o hindi sila nagmo modernized No? nandun pa rin sila sa kanilang tradisyonal o makalumang pamamaraan. At ang nagpapasya ang buong lipunan o tribo o isang maliit na unit lamang. At ang paraan ng pagpapasya, batay sa kanilang paniniwala, kultura o tradisyon. Sa pampamilihang ekonomiya naman, voluntaryo ang mga gawaing pang-ekonomiko. Kung sino ang may kagustuhan at lubos na kakayahan pwedeng makilahok sa uri ng sistemang ito. At ang mga nagpapasya, ang pamilihan, ang consumer at ang producer. At ang paraan ng kanilang pagpapasya ay base sa presyo na nagsisilbing tagabalanse ng interaksyon ng consumer at producer. At ang pansariling interes nila na makakuha <clears throat> ng malaking kapakinabangan sa kanilang gagawing aksyon pinag-utos na ekonomiya, ito'y kontrolado ng pamahalaan o isang sentralisadong estado na kung saan ang mga gawain pang ekonomiko ay dapat munang dumaan sa kanila. At ang nagpapasya, tanging pamahalaan at wala nang iba sapagkat nasa kanya ang sentralisadong kapangyarihan. At ang paraan ng pagpapasya ay alinsunod sa napagpasyahan ng pamahalaan. At ang panghuli, pinaghalong ekonomiya. Ang katangian nito, ang pamahalaan at pribadong tao ay may maaring magmay ng mga pinagkukunang yaman. At ang nagpapasya, pamahalaan at tao. At ang kanilang paraan ng pagpapasya, ang mga tao ang pumipili kung ano ang ipoproduce na produkto ngunit kinukontrol ng pamahalaan ang mga mahalagang yaman ng bansa. At dyan nagtatapos ang ating aralin. Sana'y may natutuhan kayo. Maraming salamat. Panatilihing ligtas ang inyong mga sarili at laging pagpalain sana kayo ng Panginoon.